이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 8장 16절부터 25절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos na ibibigay sa atin ngayon sa aklat ng Lucas chapter 8 verse 16 to 25. 누구든지 등불을 켜서 그릇으로 덮거나 평상 아래에 두지 아니하고 등경 위에 두나니 이는 들어가는 자들로 그 빛을 보게 하려 함이라. Sapagkat walang nakatago na hindi mahahayag o walang lihim na di malalaman at malalatad sa liwanag. 그러므로 너희가 어떻게 들을까 스스로 삼가라. 누구든지 있는 자는 받겠고 없는 자는 그 있는 줄로 아는 것까지도 빼앗기리라 하시니라. Pagkatapos ay pumaroon sa kanya ang kanyang ina at mga kapatid na lalaki. Subalit hindi sila makalapit sa kanya dahil sa dami ng tao. 어떤 이가 알리되 당신의 어머니와 동생들이 당신을 보려고 밖에 서 있나이다. Subalit sinabi niya sa kanila, ang aking ina at ang aking mga kapatid ay ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at ginagawa ito. 하루는 제자들과 함께 배에 오르사 그들에게 이르시되 호수 저편으로 건너가자 하시매 이에 떠나 Samantalang sila'y naglalayag, siya'y nakatulog. Dumating ang unos sa lawa at sila'y napupuno ng tubig at nanganganib. 제자들이 나와 깨워 이르되 주여 주여 우리가 죽겠나이다 한데 예수께서 잠을 깨사 바람과 물결을 꾸짖으시니 이에 그쳐 잔잔하여지더라. Sinabi niya sa kanila, nasaan ang inyong pananampalataya? At sila'y natakot at namangha at sinabi sa isa't isa, sino nga kaya ito na kanyang inuutusan maging ng hangin at tubig at sila'y sumusunod sa kanya? 아멘. Amen. 너희 믿음이 어디 있느냐라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ang mensaheng tatanggapin po natin ay may pamagat na nasaan ang iyong pananampalataya. 일단 가장 중요한 건 기독교는 종교가 아닙니다. At importanteng tandaan natin, ang Kristyanismo ay hindi lang relihiyon. 기독교는 생명이요, 영원한 생명이요, 우리 사람이 오직으로 붙들어야 될 가장 중요한 핵심입니다. Ito ay walang hanggang buhay at ito yung pinaka-sentrong mensahe na dapat panghawakan nating mga mananampalataya. 그래서 에덴 동산 모든 것보다 더 중요한 게 선악과의 언약이었어요. At higit sa lahat ng nasa hardin ng Eden, ang pinakamahalaga ay ang tipan ng bunga ng kalaman na mabuti at masama. 그러나 그걸 깨버린 뒤로 멸망 속에 빠져버렸죠. Dahil ng sandali na ito ay sinuway ng tao, siya'y napahamak. 하나님 그리스도 언약을 세워주셨습니다. Itinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo. 그리스도 언약은 오직으로 붙들어야 돼요. Kaya natatangi na dapat panghawakan natin ito. 노아는 그 방주를 통해서 그리스도 언약을 120년간 설명했습니다. For 120 years, ipinaliwanag ni Noe si Kristo sa pamamagitan ng arka. 그 방주 언약 그리스도를 오직으로 붙들지 못하고 세상에서 돈 벌고 시집 가고 장가 가고 출세하고 뭐 성공하고 이런데 관심을 뒀던 사람들은 전부 홍수 심판으로 멸절당했습니다. Kaya karamihan ng mga tao na ang tuon nila sa mundo na ito, paano ba sila kita ng pera, paano sila kakain, o mag-aasawa, o magtatagumpay sa buhay, lahat sila'y nangalunod sa baha. 그러나 오직 방주 그리스도 언약 붙들었던 노아와 그 가족 8명만 살아남았어요. Subalit si Noe at ang kanyang mga kamag-anak na 8, sila lang humawak sa tipan ni Kristo at naligtas. 그래서 우리 사람에게 가장 중요한 건 오직 필요한 게 복음입니다. Kaya ang pinakamahalaga na pinakakailangan ng tao ay tanging ang ebanghelyo. 하나님의 복음의 말씀을 들었으면 그 복음을 누리며 전하라는 거예요. Kaya kung narinig na natin ang salita ng Diyos, ang ebanghelyo, dapat ma-enjoy natin ito at maipahayag natin sa iba. 네 가지 밭에 이제 씨 뿌리는 비유를 우리가 들었죠. Narinig din natin yung tungkol doon sa talinghaga ng maghahasik at 4 na klase ng lupa. 밭에는 씨가 뿌려져야 하는 것처럼 이 복음의 말씀도 각 사람의 마음밭에 뿌려져야 돼요. Kung paanong ang mga binhi o buto ay inihahasik doon sa taniman, ganoon din ang salita ng ebanghelyo ay dapat may tanim sa puso ng mga tao. 예수님은 하나님의 말씀을 듣고 전하지 않는 사람을요, 등불 비유를 들어서 설명하십니다. Kaya ang ipiniliwanag ni Jesus, yung tungkol sa mga tao na nakikinig na salita ng Diyos at hindi ito pinahayag, doon sa talinghaga ng lampara o ilawan. 등불을 켰는데요.
복음을 받았는데 이 마치 등불을 켜서 그릇으로 덮거나 침대 아래 놓는 사람과 같다는 거예요. Nasabi niya, ang isang tao na tumanggap nga ng ebanghelyo, ngunit hindi ito'y pinahayag, ay katulad ng isang lampara na inilawan mo, ngunit tinakpan mo ito. 그래서 이 복음은 받아 누리는 것이 1번이요. 이제는 점점 크게 이렇게 누리는 비밀이 전하는 것이 전도가 또 1번이에요. Kaya nga ang pinaka number one, una yung pagtanggap mo sa ebanghelyo, at ito'y maranasan mo. At kapag ka ikaw ay mas lumago na, ikalawa yung pag-eebanghelyo na. 그래서 주님은 사람들과 제자들에게 오직 복음, 오직 전도를 붙들 수 있도록 지금 말씀을 주고 계세요. Kaya ngayon nga, sa binasa natin, nangungusap si Jesus sa mga alagad, sa mga tao, upang panghawakan nila tanging ang ebanghelyo. 그러면 첫 번째로 등불은 켜서 등경 위에 두어야 하는 이유가 무엇입니까? Una sa lahat, ano yung dahilan na dapat yung sinindihan mong lampara ay ilagay mo sa ibabaw, sa patungan? 씨 뿌리는 비유를 말씀하신 예수께서는요, 그 후에 등불 비유를 지금 하고 계시잖아요. Si Jesus na nagsabi ng talinghaga tungkol sa manghahasik ay pagkatapos ito, sinabi rin ang talinghaga tungkol sa ilawan. 항상 기본을 말씀하지만 하나님의 형상대로 창조된 사람이 첫 언약인 선악과의 언약을 범하고 마귀의 거짓을 붙든 순간 세상은 다시 흑암과 혼돈과 공허 속으로 빠져버렸어요. Kaya nga nang ang sangkatauhan na nilikha sa larawan ng Diyos ay sinuway ang unang tipan ng bunga ng kalaman na mabuti at masama at pinanghawakan nila yung kasinungalingan ng Diablo, yung mundo ay nahulog muli sa kadiliman, sa kaguluhan at kawalan. 그러나 우리를 사랑하시는 하나님께서는 창세기 3장 15절 그리스도 여자의 후손 언약을 생명의 빛으로 세워주셨습니다. Subalit ang Diyos na nagmamahal sa atin ay muling itinatag niya ang tipan ni Kristo sa Genesis 3:15 na siyang liwanag ng buhay. 아담과 하와는 이 언약을 붙들고 하나님께서 만들어주신 가죽옷을 지어 입고 피제사를 드리며 그리스도의 빛을 바라며 누리는 삶을 살았어요. At si Adan at si Eva ay namuhay na may paghawak muli sa tipan ng Diyos ng kanilang nang sila'y nadamtan ng mga balat ng hayop na ginawa ng Diyos para sa kanila at sila'y naghandog ng dugo na siyang nagliliwanag sa kanila ang liwanag ni Kristo. 그들에게 농사 지어서 많이 수확을 하고 큰 집을 짓고 편히 사는 게 목적이 아니고 그리스도 언약 붙들고 누리며 이게 피제사예요. 이걸 전하는 전도예요. 이 삶을 살았던 거예요. Ang buhay nila, hindi nila nilalayo na sila ay makapaghasik o makapagtanim sila na marami, pag-ani na marami, o pagkaroon ng magandang bahay, at mamuhay na marangya, kundi ang layunin nila ay manghawakan nila ang tipan ni Kristo at magliwanag sila. 근데 아담의 장자가요. 그리스도 언약 붙들지 못하고 어둠 속을 살며 최초의 살인자가 되고 이 애녹성을 쌓고 이런 불신의 삶을 살기 시작했어요. Ito yung kahulugan ng paghahandog ng dugo. Subalit, ang kanila naging anak na si Cain ay namuhay sa kadiliman at hindi niya napanghawakan ang tipan ni Kristo. Kaya nga nagpatuloy yung kanyang mga lahi. 그래 아담이 아무리 복음을 전하고 피제사를 함께 드려도 일단 내 가인의 자유의지로 믿지 않으면요. 그건 어쩔 수 없어요. Kaya si Adan ay humawak sa tipan ng Diyos at sinapamuhay niya to. Ngunit dahil sa sariling pagpapasya ni Cain ay sumuway siya at walang magagawa si Adan. 그러나 가인의 후예도 늘어났으나 이제 셋을 비롯하여 노아로 이어지며 아브라함을 거쳐 세례 요한에 이르기까지 언약 붙던 계보들이 구약에 계속 이어져 왔어요. Sa lumang tipan, makikita natin yung salinlahi ng mga humawak sa tipan. Nagpatuloy ito kay Seth, kay Noe, hanggang kay Abraham, hanggang kay Juan Bautista. 드디어 그리스도 언약을 세워주신 하나님께서 직접 성육신하사 그리스도로 오신 분이 예수님이십니다. Kaya si Jesus, siya yung Diyos mismo na nagkatawang tao at dumating bilang Kristo. Siya si Jesu Kristo. 우주 만물을 창조하신 하나님이 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 성육신하여 오셨어요. Ang Diyos na lumikha sa langit at sa lupa para iligtas tayo ay nagkatawang tao dumating bilang Kristo. 이게 지식입니까? Ito ba'y kaalaman lang? 이건 실제 상황이에요. Ito yung katotohanan ngayon.
붙들면 영원한 생명이요, 붙들지 못하면 영원한 지옥이에요. Kung panghawakan mo to, walang hanggang buhay ang dulot. Ngunit kung hindi, walang hanggang impyerno. 이보다 더 중요한 건 없어요. Wala lang higit pang mahalaga kaysa dito. 그래서 이걸 복음이라고 그래요. Kaya ito yung mabuting balita ang tinatawag. 오직 복음 붙든 사람은 이제 남은 삶은 오직 전도에 방향 맞추고 하나님과 동역하는 거예요. Sa mga humahawak sa ebanghelyo, sa mabuting balita, ang natitirang buhay nila ay para sa pag-e-ebanghelyo. 이 결론이 난 사람을 지서스 패밀리라고 그래요. At yung tao na may conclusion na dito, ang matatawag na Jesus family. 오늘 우리에게 주신 이 본문 말씀이 지서스 패밀리의 이제 이 성경 말씀이 근거된 성경 말씀이에요. Dito nga sa ating binabasa, ang pinaka basehan nito ay ang Biblia, itong ebanghelyo na ito. 그래서 예수님께서는 내가 나의 주인 되어 이 영원한 멸망 속에 빠져버린 우리에게요, 회개하여 그리스도 예수님을 구주로 영접하여 이제 따르도록 하셨죠. Kaya nga sa atin na mga tagasunod ng Panginoon, dapat na magsisi tayo sa orihinal na kasalanan at tayo tumanggap at sumunod kay Jesucristo bilang ating Panginoon. 이 따르는 제자들을 향해서 주님이 너희는 세상의 소금이다. 소금이 왜 필요합니까? 또한 너희는 세상의 빛이다. 빛이 왜 필요합니까? At sa mga disipulo, sinabi ni Jesus sa kanila na sila ang mga asin at ilaw sa sanlibutan na ito. Bakit nga ba kailangan ng asin at kailangan ng ilaw? 썩어가는 세상에 이 소금이요, 어두운 세상에 빛으로 우리를 세우셨어요. At sa mundo na ito na nabubulok ay tayo ng Panginoon, tinawag tayo bilang mga asin. At sa madilim na daigdig ay tinawag tayo bilang liwanag. 그래서 이 등불을 켜서 평상 아래나 이 말 아래 두지 아니하고 등경 위에 두라는 것이 이 사람들에게 이 빛을 비추는 삶을 살라는 거예요. Kaya sinasabi rin na mamuhay tayo na yung ilawan ay ilagay natin sa ibabaw upang maliwanagan ng lahat. Ito yung pag-ebanghelyo. 왜냐하면 세상 사람들은요, 본인 자신이 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지도 모르는 채 그냥 어둠 속에서 살아요. Dahil marami mga tao sa mundo na hindi nila alam para saan ba sila nabubuhay, saan ba sila patutungo, ano ba dapat ginagawa nila. Sila'y namumuhay lang sa kadiliman. 여러분이 빛을 발할 때 그 빛을 보며 나는 어떤 존재며 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지 깨달아 알고 그리스도를 붙들 수 있게 되는 거예요. Ngunit kung makita nila ang liwanag, doon nila makakilala kung sino ba sila, saan sila patungo at anong dapat nilang gawin. 그래서 믿는 우리가 말씀 붙들고 그걸 붙들고 사는 것이 얼마나 중요한지 18절에 말씀하셨어요. Kaya sa verse 18, sinasabi kung gaano ka-importante para sa atin na nananampalataya na pakinggan ang salita ng Diyos at isa pamuhay ito. 그래서 두 번째로 너희가 말씀을 어떻게 들을까 스스로 삼가라고 말씀하시잖아요. Kaya ikalawa, bawat isa ay dapat suriin ang kanilang sarili kung gaano sila maingat na nakikinig sa salita ng Diyos. 거기에 누구든지 있는 자는 받겠고 없는 자는 말씀을 줬는데 없는 자처럼 사는 자, 빛을 발하지 않고 사는 자는 그 있는 줄로 아는 것까지도 빼앗기리라고 말씀하셨어요. At sinabi nga rin na sino mang mayroon ay bibigyan pa at ang wala ay tatanggalan pa ng kung anong mayroon sila. At sinasabi na katulad ito na tayo napapagamit sa gawain pag-ebanghelyo. 내가 나의 주인 된 것을 철저히 회개해야 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모시고 섬길 수 있습니다. Tanging sa pagsisisi sa pagiging Panginoon ng ating sarili at pagtanggap kay Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. 내가 나의 주인 되어 내 마음대로 내 고집대로 이 나중심으로 사는 게 하나님께 반역하는 삶이라는 사실을 여러분 명심하시기를 바랍니다. Kaya pakatandaan natin na yung buhay na tayo pa rin yung Panginoon ng sarili natin at sinusunod natin kung anong gusto natin ay ito ay rebelyon na matatawag laban sa Diyos. 근데 대부분 교회 다니면서도요, 내가 나의 주인 되어 그렇게 살아요. 그걸 종교라고 그래요. Karamihan ay nagsisimba nga, ngunit sila pa rin ang Panginoon ng sarili nila, ito yung tinatawag na relihiyosong tao.
내가 나의 주인 된 상태에서요, 기독교를 종교로, 복음을 종교로 붙들면 예수님을 내 수하에 나를 돕는 자로 두고 사는 종교 생활을 하게 되는 거예요. Kung ikaw ay Panginoon pa rin ng sarili mo, Kristyanismo man, o ano pa man, ito ay relihiyon lang para sa'yo. At si Jesus parang katulong mo lamang na inuutusan. 여러분, 동일한 말씀을 듣는다고 해도요, 내 마음밭이 내가 나의 주인 된 상태에서 있으면요, 이걸 이 길가밭이라고 그래요. Kahit na nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit sa puso ng tao ay maaring mabato pa rin ito o matinik kung siya ang Panginoon ng sarili niya. 근데 예수 믿는 것 같이 보이긴 한데, 내 근본이 아직도 내 안에 내가 나의 주인 되어 있는 사람을 돌밭, 바위돌 위에 자갈밭, 가시떨기밭의 상태라고 말할 수 있는 거예요. Na tila kung titignan mo ay mabuting mananampalataya, ngunit sa buhay niya, doon pa rin yung mga bato, yung mga tinik. 좋은 밭은 다른 게 아니에요. 오직 그리스도 예수님이 나의 구주, 주인이요. 주 예수께 내가 온전히 연합된, 그냥 fix my eyes, fix my thought 된 사람이 좋은 밭이에요. Ang matatawag na mabuting lupa ay mga tao na nakatuon ng paningin at ang pag-iisip sa Panginoon Jesucristo lang. 그래서 달란트 비유에서도 보면 한 주인이 세 종을 불러서 재능대로 각각 누구는 5달란트, 누구는 2달란트, 누구는 1달란트를 자본으로 맡겼어요. Kaya nga doon sa talinghaga ng mga talento, may isang amo na tumawag ng 3 niyang tagasunod at bawat isa sa kanila pinagkatiwalaan niya ng mga talento. Sa isa ay 5, sa isa ay 2, sa isa naman ay 1 talento. 이 달란트는 큰 돈이지만 이제 일단 그 복음이에요. 세월이 오래 지난 후에 주인이 돌아와서 그들과 이제 calculate 셈을 하는데 5달란트 받았던 사람은 또 5달란트를 2배로 남겼고 2달란트 받은 사람도 또 역시 2배로 남겼어요. At itong talento na ito o malaking halaga ng pera, ito yung ebanghelyo na iniwan ng amo nila sa kanila. Yung tumanggap ng 5 ay pagbalik ng amo, binilang muli at may 5 pa uli at ang may 2 ay ganun din. 그래서 그 두 종은 주인에게 칭찬을 듣고 주인의 기쁨에 동참할 수 있었어요. Kaya ang 2 lingkod na ito, sila ay pinuri ng kanilang amo at nakisalo sila sa kagalakan nito. 그런데 1달란트 받았던 사람은요, 땅에 묻어뒀다가 받았던 그대로 가지고 왔어요. Kaya pa man yung isang tagasunod at tumanggap lamang ng isa, nilibing niya sa lupa ang talento na ito at pagbalik ng kanyang amo, yun lang din ang pinakita niya. 그러자 화가 난 주인은요, 그 종에게 이 악하고 게으른 종아 하고 문책하며 그 1달란트도 빼앗아서 10달란트 가진 사람에게 주라고 하셨어요. Kaya nagalit ang amo sa kanya at tinawag siya nito na masama at tamad na ang isang talento na ito na binigay sa kanya ay kinuha pa at ibinigay dun sa may 10. 그에 이제 마태복음 25장 29절에 무릇 있는 자는 받아 풍족하게 되고 없는 자는 이제 줬는데 땅에 묻어두고 있는 자, 복음은 받았는데 이제 전도 안 하는 자, 이 땅에 묻어둔 자는 있는 것까지 빼앗기리라 이런 말씀을 이제 하신 거예요. Kaya sa Matthew 25:29, sinasabi doon na kung sinong mayroon ay bibigyan pa at siya ay sasagana. Ito yung ebanghelyo na binigay sa atin, na tinanggap na natin, ngunit kung hindi natin pinahayag sa iba, kalitulan tayo nito. 그러면 이 말씀은 본문 18절 말씀과 비슷한 거예요. Kalintulad dito ng verse 18. 너희가 이 말씀을 어떻게 들을까 스스로 삼가라. 누구든지 있는 자는 받겠고 없는 자는 그 있는 줄로 아는 것까지 빼앗기리라 그 말이야. At sinasabi nga dito na mag-ingat kayo kung paano kayo nakikinig sapagkat siyang mayroon ay lalo pang bibigyan at sino mang wala pati nang inaakala niyang nasa kanya ay kukunin. 여러분 주 예수 그리스도를 여러분의 오직 구주로 영접하셨습니까? At tinanggap na nga ba natin ang Panginoon Jesucristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas? 그러면 주 예수 그리스도의 사람이 돼서 주 예수 그리스도의 증인으로 사는 거예요. Kung gayon, tauhan na tayo ng Panginoon Jesucristo at namumuhay tayo bilang mga saksi niya. 그런데 주 예수 그리스도 구주로 영접하여 복음 받았다면서도요. 주 예수 그리스도는 온데간데 없고 내가 나의 주인 되어 그냥 살아.
Ngunit kahit tinanggap na natin ang Panginoon sa Kristo, marami pa rin ang namumuhay na hiwalay sa Diyos at sila yung Panginoon ng sarili nila. 불을 켜서 들었는데 이 불을 또 침상 아래 넣어놓고 깜깜한 상태 그대로 살아. Na sa buhay mo ay sinindihan mo na yung ilawan pero ito ay nilagay mo sa ilalim ng higaan o ng kama mo. 에게 달란트를 땅에 묻어둔 자요 등불을 저 말 아래 넣어둔 자요 있는 것까지 빼앗길 자예요. Katulad ito ng tao na tumanggap na siya ng ebanghelyo, hindi niya ito pinahayag, meron na siyang ilawan, pero ito ay tinakpan niya, nasa kadiliman pa rin. Siya yung wala nang naging bunga, kukunan pa siya ng kung anong natira sa kanya. 여러분 명심하세요. 내가 나의 주인된 상태로 살면요. 기쁨이 없어요. 근심, 걱정 떠날 날이 없어요. 되는 일이 없어요. Itanda natin kung tayo yung Panginoon na sarili natin, wala tayong anumang kagalakan at lagi tayong mababalisa, mag-aalala sa mga bagay-bagay. 그러나 주 예수 그리스도의 이름으로 주 예수 그리스도를 모시고 주 예수 그리스도의 증인으로 살면요. 모든 문제 끝났고 항상 기뻐지며 범사는 감사되어지고 쉬지 않고 기도가 누려지는 거예요. Ngunit kung ang Panginoon sa Kristo na yung ating pinagtutuunan sa ating buhay, tayo ay magagalak sa lahat ng panahon na tayo makapagpapasalamat na walang patid at mananalangin sa Diyos. 그래서 이 말씀대로 사는 사람이 지서스 패밀리야. Kaya't ang matatawag na Jesus family member ay yung tao na may paghawak sa salita ng Diyos. 그러면 세 번째로 이 생명의 말씀이신 예수 그리스도의 진정한 가족들에 관해서 19절 21절을 한번 잘 보세요. At ikatlo sa verse 19 to 21, ang tunay na pamilya ni Jesus ay yung mga mahawak sa salita ng buhay. 물론 이 본문 말씀은 마태 마가복음에도 함께 기록되어 있는 내용이에요. At ang mga binasa natin ngayon, ito ay katulad din sa nilalaman ng Mateo at Marcos. 거기에 보면 이제 예수님의 어머니와 이 동생들 이제 남동생도 둘이고 여동생도 있고 많아요. 근데 이들이 예수님을 찾아온 이유가 예수님에 관해서 이제 아주 안 좋은 소문을 많이 들었기 때문이었어요. At marami nga mga kamag-anakan ni Jesus, ang kanyang ina sa pisikal, mga kapatid, nang mabalitaan nila yung masamang nangyari kay Jesus ay nagpunta sila para katagpuin siya. 아니 예수님이 이제 전도 현장에서요 귀신을 내어 쫓고 병든 자를 낫게 하고 이러는데요 바리새인과 서기관들이 저 바알세불 귀신의 왕을 힘입어 힘센 귀신을 들려가지고 약한 귀신을 내쫓는다고 이제 시비를 붙었어요. At andun yung pagkutya sa kanya ng mga iskribo at pariseo nang siya'y nagpagaling ng mga may sakit, nagpalaya sa masamang demonyo, at sinabi nila sa kanya na siya daw ay hari ni Beelzebub, na yung mga mahihinang masamang spirito pinapalayas niya. 그래서 예수님에 관해서 저 바알세불 집힌 자다, 귀신의 왕을 모신 자다 하는 소문이 아주 거세게 돌았어요. At mabilis na kumalat yung balita na to na si Jesus ay binansagan nila na siya yung hari ng mga demonyo, Beelzebub. 이 소식을 전해 들은 예수님의 어머니 마리아나 이 동생들이요 이제 걱정돼서 그 소문이 사실인지 혹시 예수님이 지금 미쳐 날뛰고 있는가 굶고 있는 것은 아닌가 이렇게 염려해서 지금 찾아온 것으로 보여요. E makita natin dito dahil sa pag-aalala ng ina ni Jesus at ng mga kapatid niya doon sa nangyari sa kanya ay pinuntahan nila ito. 근데 이제 예수님 주변에 사람들이 워낙 많이 모여 있기 때문에 예수님께 가까이 나올 수가 없어요. 그래서 어떻게 이제 그를 알았던 사람이요. 예수님께 지금 가족들이 저 밖에서 지금 찾고 있다고 소식을 전해드렸어요. Sa sobrang dami ng tao na nagkakatipon doon, di sila makalapit kay Jesus. At na may makakilala sa kanila, ay sinabihan nila si Jesus na kanyang ina at mga kapatid ay nasa labas. 이 소식을 전해 들으신 예수님은 이제 그 자리에서 막바로 누가 진정한 예수님의 가족인지를 이제 가르치고 계세요. At sa tagpurin mismo na yon, ay nilinaw ni Jesus, sino ba ang aking tunay na pamilya, sabi niya. 누가 진정한 지서스 패밀리입니까? Sino ba ang tunay na Jesus family? 21절에 하나님의 말씀을 듣고 받아서 행하는 이 사람이 예수님의 가족이라고 말씀하셨어요.
Sa verse 21, sinabi ni Jesus, ang mga nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos ang matatawag na pamilya ni Jesus o Jesus family. 하나님의 말씀의 핵심은 예수 그리스도입니다. 예수 그리스도를 전해 듣고 구주로 영접하여 누리며 예수 그리스도를 전하는 사람이 예수님의 가족이라 그 말이에요. Ang sentro ng salita ng Diyos ay si Jesu Cristo at ang mga nangahawak at sumusunod sa salita ng Diyos o kay Jesus, sila yung pamilya niya. 적당히 뭐 이제 지식으로 듣고 내가 나의 주인 되어 사는 사람은 지서스 패밀리 아니에요. Hindi lang nakinig ka, naging kaalaman ito sa'yo, ngunit hindi mo isa na pamuhay, hindi ka Jesus family matatawag. 달란트 받았는데 땅에 묻어놓고 있는 사람 지서스 패밀리 아니라 그 말이야. Ibig sabihin, kung katulad ko nung tumanggap ng isang talento, ngunit inilibing mo lang ito, ay hindi ka Jesus family. 빛을 들고 등을 들고 등 위에 올려놓고 빛을 발해야 되는데 저 말 아래 둔 사람, 침대 밑에 둔 사람 지서스 패밀리 아니라 그 말이야. Ibig sabihin, may liwanag ka na, may ilawan ka na, dapat magdingning nga, pero hindi tinago mo doon sa ilalim na higaan. 여러분 복음은 원죄에 잡혀 흑암에 빠진 인류에게 비춰지는 생명의 빛입니다. Ang ebanghelyo, mabuting balita, ay ang liwanag ng buhay na nagniningning sa sangkatauhan na nahulog sa orinal na kasalanan at sa kadiliman. 지금 세상 사람들은요, 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 위해 사는지도 모르는 채 그냥 어둠 속에 살고 있어요. Yung mga tao sa mundo, hindi nila alam saan sila nanggaling, saan sila papunta, o ano dapat ginagawa nila sa buhay. Sila yung namumuhay lang sa kadiliman. AI, AGI, 뭐 이제 화성을 가는 뭐 이런 똑똑한 사람들 물어보세요. 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는지 물어보세요. At itanong natin doon sa mga sa AI ba o sa AGI, kung ano ba yung magiging tugon nila para dito. 이 기본도 모르는 상태에서요. 그들이 말하는 이제 AI 시대, AGI 시대, 옵티머스 로봇 시대가 오면 이제 직업이 다 없어진다는데 어찌 살고 이런 어리석은 사람들이 있어요. Maraming mga mangmang na tao na panahon na daw ito ng AI, AGI o ng Optimus robot. 그래요. 그 시대가 금방 와요. 의사도 필요 없고 변호사도 필요 없고 회계사도 필요 없고 이제는 콜센터도 필요 없는 시대가 금방 와요. Malapit ang dumating yung panahon na to. Hindi na kailangan ng mga doktor, hindi na kailangan ng accountant, hindi na kailangan ng manpower yung mga tao kasi robot na. 그러나 사람들에게는 오직 복음이 필요한 거예요. Pero sa tao, kailangan niya tanging ebanghelyo. 그 오직 복음을 우리가 붙들고 있어요. At ito yung pinangahawakan natin. 오직 복음 전하는 그 일에 우리가 쓰임 받는 거예요. At ay ginagamit ng Diyos tanging sa gawain ng paghahayag ng ebanghelyo. 세상이 아무리 발전해도 우리 복음 전하는 우리가 가장 귀한 사람이에요. Kaya kahit na gaano pa kagaling isang tao, tayo ay magbabahagi sa kanila. Ebanghelyo. 그래서 이 복음의 말씀을 듣는 여러분은요, 이제 의대 공부할 필요 없고 회계사 공부할 필요 없어요. 이 신학 공부하고 오직 복음 붙들고 선교사로 파스톨로 설 수 있게 되기를 축복합니다. Kaya pinagpapalaw kayo na hindi na iba pang mga larangan ng pag-aaral tayo na nangahawak sa salita ng Diyos, gamitin tayo ng Panginoon bilang mga missionary o bilang mga pastor. 이 말씀을 예수님이 지금 오늘 본문 말씀에서 하나님의 말씀을 듣고 행하는 사람, 복음을 오직으로 붙들고 누리며 전하는 사람이라고 지서스 패밀리를 정의하셨어요. Kaya nga dito sa tagpo na ito ay binigyan kahulugan ni Jesus kung sino ba yung Jesus family, yung mga nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. 제가 지금 매주 메시지 3편씩을 2020년 3월부터 이제 하나님께로 받아서 전하고 있어요. Since March 2020, ilang taon na tayo patuloy na nag-upload kada linggo na 3 mga mensahe. 받아 전할 때까지 준비하면서요. 메시지마다 아주 중요하고 이거 모르면 절대 안 되는 내용들을 아주 중요한 메시지만을 받았는데 거의 1000편이 넘어갔어요. At kada mensahe napakahalaga, bawat isa dito na hindi natin alam yung isa man sa mga ito. At sa dami nito, umabot na ng 1,000 yung mga mensahe. 그럼 여러분이 그 메시지를 계속 귀에 꼽고 들으면서 오직 그리스도, 오직 전도의 방향 딱 맞추면요.
이제는 파스tor로, 선교사로 귀 쓰임받을 수 있게 될 줄로 믿습니다. At naniniwala ko kung patuloy na pakikinggan natin yung mga mensahe na ito, ito ay manghahawakan natin, maggamit tayo ng Diyos bilang mga pastor at mga missionaries. 이 삶이 바로 삶 오늘의 삶을, 삶 오늘 붙들고 사는 사람을 말하는 거예요. Ibig natin sabihin, ito yung mga tao na nangahawak sa 3 days. 하나님의 말씀을 받아 아멘하여 붙들고 이 말씀 속에 이제 이 응답받을 기도 제목을 찾아 주님 바라보며 내게 맡겨진 이 전도 대상자들을 섬기며 그들에게 빛을 비추는 삶을 살면요. 그게 바로 지서스 패밀리가 되는 거예요. Ibig sabihin, kung pinanghawa kami salita ng Diyos na ibinigay sa'yo, ano ba yung pangako ng Panginoon sa'yo at ano yung prayer topic na sasagutin ng Diyos at yung mga tao na pinagkatiwala sa'yo na target for evangelism, kung ginagawa mo ito yung matatawag na Jesus Family. 그러면 오늘의 결론, 우리가 붙든 주 예수 그리스도는요, 우주 만물을 창조하시고 주관하시는 하나님이십니다. Sa ating konklusyon, ang Panginoon sa Kristo na siyang lumikha sa langit at sa lupa, siyang ating Panginoon. 이게 오늘 본문 22절로 25절의 내용이에요. At ito yung nilalaman ng verse 22 to 25. 이제 갈릴리 호수에서 격렬하게 몰아치는 강풍을 잔잔하게 하신 예수님에 대해서 증거합니다. Sa verse 22 to 25, pinapatotoo nito ang tungkol kay Jesus na pinakalma niya yung rumaragasang tubig doon sa dagat dahil sa bagyo. 바쁜 사역을 이제 마무리하시고 예수님이 제자들에게요, 이 호수 건너편 쪽으로 가자 하고 배를 타셨어요. At sa labis na pagkaabalan dun sa mga gawain, ay tinawag sila ni Jesus at tumakay sa bangka at sinabi nila, tumawid tayo sa kabilang lawa. 그럼 말씀 붙들고 이제 이 호수 건너편 쪽으로 이제 배를 타고 가는 길이에요. At nangyari nga itong bagyo na ito nung sila nasa kalagitnaan ng kanilang pagsakay doon sa bangka. 그때 이제 갈릴리 호수는 지금도 마찬가지인데 이 북쪽에 높은 산 헐몬산이 이제 1년 내내 눈이 덮인 산이에요. 거기서 찬 바람이 쑥 불어오고 이제 따뜻한 바람이 또 이 호수 쪽에서 쭉 불면요, 찬바람, 따뜻한 바람은요 만나면서 이 대류가 있어가지고 광풍을 일으킬 수가 있어요. Hanggang ngayon, ganoon pa rin itong lawa o dagat ng Galilea na may kabundukan doon, yung bundok Hermon, kung saan kapag winter ito ay natatapunan ng yelo. At kung kaya nagdudulot ito ng malamig na hangin at galing naman sa lawa ay mainit na hangin, pag nagtagpo ito, maaaring makagawa ito ng bagyo. 이제 제자들 중에 대부분은요, 그 갈릴리 바다에서 고기 잡고 거기에서 종사했던 사람들이었어요. At ang mga alagad, sila yung mga nangingisda doon sa lawa ng Galilea. 근데 예수님과 함께 예수님 말씀 따라 이제 그 바다 호수 건너편으로 가는 길에 이 성난 파도와 광풍이 몰아치는 이 날씨를 만났어요. Ngayon sumama sila sa Panginoon Kristo at nang sila ay patawid na doon sa lawa, andun yung malakas na ihip ng hangin at malakas na mga alon. 그 작은 배에 막 물이 다 차고 이제 뭐 뒤집혀질 것 같은 그런 상황 속에 뭐 그냥 전부 겁이 나고 막 이제 예수님을요 막 계속 주여 우리가 죽게 됐나이다 하고 깨웠어요. Nasa sitwasyon sila na parang tataob na yung bangka nila at mapupuno na ito ng tubig. Kaya ginising nila si Jesus, sinabi nila na mamamatay na tayo dito. 이때 예수님이 일어나셔서요. 그 바람과 그 파도와 광풍을요 꾸짖었어요. 잠잠하라. At bumangon nga si Jesus sa pagkatulog at kanyang pinakalma ang hangin at ang tubig. 근데 그 말씀 잠잠하라 하는 순간 잠잠해졌어요. Sa daling sinabi niya na kumalma ito ay ganun nga nangyari. 이게 웬일입니까? 이런 분이요. 인간으로서는 불가능한 이 기적을 보이신 거예요. At nagtakang mga nakasaksi nito na nangyari yung imposibleng na bagay, ito'y naging himala. 이때 제자들은요, 이 예수님이 어떤 분이신지 분명하게 보았습니다.
malinaw na nasaksihan ng mga alagad kung sino nga ba si Jesus. 예수님은 천하 만물을 창조하신 분이지만 지금도 다스리시는 하나님이심을 보았어요. At nakita nila si Jesus na siyang may kasalanan sa lupa at hanggang ngayon ay may kapamahalaan. 만물의 주인이심을 보았습니다. Nakita nila ang Panginoon ng lahat ng nilikha. 이걸 보이신 주님이요 제자들 그렇다면 이 주님께 나를 맡기고 이 주님을 전하는 삶이 우리의 기본적인 삶이 되어야 되겠죠. Kaya nga pinakapangunahin sa buhay natin, kung nakatagpo rin natin ang ganitong sitwasyon, ay isuko natin ang lahat sa ating Panginoon. 여러분 예수님은 창조주 하나님이십니다. Dahil si Jesus, siya ay ang Diyos na manlilikha. 요한복음 1장 1절에 이를 분명하게 계시하고 있어요. May malinaw na sinasaad sa Juan chapter 1 verse 1 to 3. 태초에 말씀이 계시니라 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀이 곧 하나님이시니라. Sa pasimulay naroon ng salita, kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. 그가 태초에 하나님과 함께 계셨고 만물이 그로 말미암아 지은 바 되었으니 지은 것이 하나도 그가 없이는 된 것이 없느니라. At sinabi nga rin doon na ang lahat ng mga bagay ay nalikha sa pamamagitan niya, walang bagay na nalikha na hindi sa pamamagitan niya. 이 하나님이 육신이 되어 그리스도로 우리 가운데 오신 분이 예수 그리스도입니다. Si Jesu Cristo, siya ang Diyos na nagkatawang tao at dumating sa mundo. 그래서 골로새 1장 16절에도요. 만물이 그에게서 창조되되 하늘과 땅에서 보이는 것들과 보이지 않는 것들과 혹은 보좌들이나 주관들이나 정사들이나 권세들이나 만물이 다 그로 말미암아 그를 위하여 창조되었다고 말씀하세요. Sa Colossus 1:16, sinasabi na sa kanya ang lahat ng bagay ay nalikha, mga bagay sa langit, sa lupa, nakikita o hindi, mga kapangyarihan o trono, mga nasa otoridad o namumuno, lahat ay ginawa sa pamamagitan niya at para sa kanya. 이분이 내 모든 문제 해결하시고 지금 나와 함께 계세요. At siya ang lumutas ng lahat ng aking problema at kasama ko siya ngayon. 할렐루야. Amen. 이 예수님은요. 그래서 제자들에게 너희 믿음이 어디 있느냐고 물으셨어요. Kaya tinanong ni Jesus sa kanyang mga alagad kung nasaan ang kanilang pananampalataya. 이 믿음을 왜 사용하지 않느냐 그 말이요. Ibig sabihin, bakit di nyo ginagamit yung pananampalataya ninyo? 여러분 불이 있는데 이 깜깜한데 불은 저 말 아래 넣어놓고요. 깜깜한데 헤매고 있으면 되겠습니까? At dapat ba na sila ay magulumihanan doon sa kanilang nakatagpong sitwasyon? 내가 준 달란트가 어디 있느냐? 내가 준 등불이 어디 있느냐? 네 믿음이 어디 있느냐? 이 묻고 계세요. Ito yung magkakatulad ng kahulugan ng mga tanong, nasan ang pananampalataya mo, o nasan yung talentong binigay sa'yo, nasan yung ilawan mo. 여러분 예수 그리스도가 여러분의 구주요 여러분과 함께 하심이 분명합니까? Malino ba sa inyo na ang Panginoon Jesucristo siya ang inyong Panginoon at tagapagligtas at kasama nyo? 그렇다면 아무것도 염려하지 말고 오직 기도와 간구로 그리스도 예수님과 하나 되어 그리스도의 사람으로 살게 되시기를 바랍니다. Kung kayo huwag kayo mag-alala sa anumang bagay, sa lahat ay dalhin natin sa Panginoon at pagkatiwala sa Kanya. 예수님이 내 곁에 여호와 삼마 수준으로 계신다 할지라도 어마어마한데 이제 내 안에 임마누엘로 함께 계심을 알고 누리면요. 아무것도 염려할 필요가 없는 것입니다. Gano'ng kadakila ang pangako na kasama natin ang Diyos o ang Jehovah Shammah o ngayon sa atin ay Emmanuel. Walang anumang magiging problema. 근데 이를 누리지 못하도록 세상의 임금 마귀와 악령들은요. 끊임없이 거짓으로 눈에 보이는 것들로 이제는 속이고 도둑질하고 망하게 하는 거예요. With the job of masamang espiritu, walang patid na naishadlangan ang gawain na ito. 그래서 이 믿음이 어디 있느냐, 이 믿음을 어떻게 사용하느냐, 이게 중요한 거예요. Kaya mahalaga yung tanong, nasa ninyo pananampalataya at ginagamit ba ninyo ito? 예수님 막바로 이 풍랑과 이 광풍을 향해서 잠잠하라 하셨잖아요. Di ba
agad na iniutos ni Jesus doon sa hangin, sa bagyo na tumigil ito. 우리도 이제 그리스도의 사람이 됐어요. 어떤 문제, 어떤 어려움, 어떤 상황이 오더라도요. 주 예수 그리스도 이름으로 흑암 세력을 꺾어버리시길 바랍니다. Kaya nga tayo ng mga tauhan na rin ni Kristo sa anumang sitwasyon na darating sa atin, talian natin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 왜냐하면 문제가 생기고 어려움이 생겼을 때 그 배후 세력, 그걸 통해서 우리를 속이려 하는 세력이 눈에 안 보이는 마귀와 더러운 귀신들의 세력이에요. Kaya ano mga problema o kahirapan na dumating sa likod nito, yung puwersang kumikilos, ay yung diablo at masamang spirito. 그러니까 주 예수 그리스도 이름으로 잠잠하라, 떠나가라 명할 수 있어야 돼요. Kaya magagawa natin na utusan ng mga ito sa pangalan pa Yesu Kristo na umalis ito at matalian ito. 여러분 마태복음 28장 20절에 분명히 주님은 말씀하셨어요. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. Mali yung sinasabi ni Jesus sa Mateo 28:20, ako'y laging sa inyo hanggang sa dulo ng daigdig. 언제 어디서 어떤 상황 속에서도 임마누엘의 축복을 누리시며 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, kailanman saan man maranasan niyo ang pagpapala ng Emmanuel at magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 저희를 지서스 패밀리로 불러주시고 오늘 우리에게 주신 이 믿음을 다시 한번 확인케 하심을 감사합니다. Tinawag niyo kami bilang Jesus Family at salamat po na muli natiyak namin ang aming pananampalataya. 오늘 너희 믿음이 어디 있느냐라는 제목으로 말씀해 주심을 감사합니다. Salamat na binigay niyo sa amin ang mensaheng nasaan ang iyong pananampalataya. 믿음 안에서 살게 하시고 이 믿음으로 흑암 세력 결박할 수 있게 하시고 온 땅에 복음 증거하는 증인으로 설 수 있게 하옵소서. Mamumuhay kami sa loob ng pananampalataya na ito at sa lahat ng bagay ay aming mapagtagumpay at isuko sa inyo. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami nalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.